So, Yun mga kabeli. mga kabeli, may catering service tayo sa San Fernando, Pampanga. So, mamaya pang dinner to mga kabeli. Early dinner, so mga 6 PM siguro. So, time check tayo, alas 10 na ng umaga. Alis tayo rito sa... Kawawa naman si Anton, no? Isang ba? Isang binuhat. So mga kabeli, ito yung unang event namin na wala na si tatay. So yun. So balik trabaho na po ang kabeli. Ano? Ayos mga kabeli. So yun mga kabeli, samahan nyo po kami ngayong araw na to kung saan kami magluluto. So pangalawang beses na rin po natin dito. Mori! Yes, Daddy! Napakalakas ng energy Ang haba ng bakasyon natin no? Okay, so yan mga kabeli, biyahe na kami. Thank you. Shoutout nga pala kay Tito Marilyn and Kuya Nestor Pare. Ayan, nandito kami sa lugar. Hello, Kuya Nestor Pare. So yun mga kabeli, nagbababa na kami ng mga gamit. So mga kabeli, ito na po yung ating lechon belly. Sinalisan na natin ng buto mga kabeli. Ito na po yung buto niya. Sinalisan natin yung buto. So wala na pong buto to. Tapos in-slice ko na rin para pumasok yung ating ingredient. So yung mga kabeli, titimpla na natin ng asin. Asin mga kabeli. Pasok lang natin yung mga sulok-sulok sa asin mga kabeli para malagyan lahat.
Lagyan natin ng paminta. Dahil wala tayong Tanglad. tanglad mga kabili, meron tayong rosemary. Napakahirap buksan. Sa mga kabili, lagyan natin ng toyo, konting-konting toyo lang. Yan. Imasahin na lang natin dito sa kanya, sa mga naiiwan natin. Tapos lalagyan natin ng bawang. Yung bawang natin, ito yung tiks natin. Tapos ito yung sinulid natin. Thank you po. So mga kabeli, magtitimpla na tayo ng pang fried chicken natin. Lalagay tayo rock salt. Black pepper mga kabeli. Door seasoning. Chia powder mga kabeli. Mga kabeli, maglalagay tayo ng garlic powder. Garlic powder mga kabeli. Mga kabeli, haluin lang natin ito. Okay na ito. Thank you mga kabeli. So mga kabili, ito na po yung ating beef broccoli. Ito yung itlog na pugo. Ito yung ating pork asparagus. Ito ipapakuloan na rin. So mga belly, start na tayo. So yan, shoutout kay Sir Miguel. So nandito tayo sa farm. Anong farm to? Panukan. Poultry farm. Ay, poultry. Manuka. So mga belly, marinate muna natin itong beef broccoli natin. So lulutuin natin yung belly, beef broccoli, pork ribs with garlic sauce. Tapos ano ba? Fried chicken. Fried chicken, Seafood. seafood, big seafood. So mga belly, mamarinate ko muna. Sesame oil. Door seasoning. Laurel po. Black pepper. Okay, konting laurel. Oyster sauce. So mga belly, mamarinate muna natin to. Tapos mamaya pakukuluan natin to. Okay mga belly, ganito muna to. So siguro mga 30 minutes pakukuluan natin. So mag-add lang tayo ng konting tubig dito. Tapos pakukuluan na natin. So hindi ko na siya pinressure cooker dahil manipis po yung pagkakayo mo ng ating pang-beef broccoli. So yun, nagpapakulo ng pork ribs. Nata. Dito. Kulang pa. So yun mga belly, start na tayo. Sa time check tayo, 5. So mga belly, gumraduate mo ng K-12. K-12 ba? Tama? Yung anak ni Sir, so yung kapatid ni Sir Miguel. Sibuyas. So ano to mga belly? Beef broccoli. So ito mga belly, dam. So ito, pinakuluan na natin kanina. Ganda rin. Ganyan na rin.
Yung mga very tubig. Okay, now seasoning. Oyster sauce. Sesame oil. Tumabili sesame oil. Beef cubes. Brown sugar. Bumabili kanina, minarinate natin to, may timpla na to. Camera, ito. Bumabili, pakukuluan muna natin to, tapos titikman natin. Tapos lalaputan na lang natin. Bumabili, okay, ito nga natin. Broccoli, so titikman na natin kung tama na yung laksa na ito, lalaputan na natin. Gating mo. Talaga natin. Ito ka lang po yung ulam. Ito, okay na. So kasi mga bede ang broccoli, ang beef broccoli may konting tamis. Mori! Yes, Papa! So mga bede sa event, si Mori ang dishwasher natin. Tutok ka. So mga bede, okay na to. So ano na lang natin. Lulutuin lang natin yung cornstarch. Thank you. Yung mga kabili, start na tayo mag-fried ng pang-fried chicken. So yung mga kabili, mainit na po yan mga kabili. Thank you. May mga bede mixed seafoods, bawang, sibuyas. Lang pag-i-train lang. So yung mga bede yan, imasag ang gamit natin ngayon. So si Jeboy, nagpiprito na ng chicken manok. Ingat mo lang mga kabili. Okay mga bede, alimango. Okay mga bede, tatakpan muna natin to. So 5 kilos itong ating seafood mix. Takip, dom. Balikan natin after 5 years. So yung mga bede, okay na yung alimango natin. Pakita mo po. Yun, tataba oh. Okay, ipon. Tong. Bulan. Ganda nun. Ano? Carrots.
Red bell. Mga belly, takpan natin mga 5 minutes. Pag okay na yung ipon sa intong, lagay na natin yung mga ingredients. Okay. So mga belly, okay na yung seafoods natin. So ilalagay na natin yung Chili sauce, mga belly. okay, pusit. Alala. So mga belly, nandito na rin pusit natin. So asukal, paminta na lang ba. Tapos konti pang palapot. Mga bele, yan lang natin kumulo hanggang sa maluto yung mga ingredients na nilagay natin, saka yung seafoods. Okay, so mga bele, last na lang gagawin natin yung spicy pork ribs in garlic sauce. Okay mga bele, okay na. Amba, So amba. yun o, tutungan mo ba? Okay mga bele, titikman ni Jepoy. Wala natin mga kabili. Okay na, masarap na. Sambagsak. Okay na mga kabili. Mari, bagsak. Mari. Okay, mga bele, napunta na natin. Okay na, boy. Okay na. So yung mga bele, kamali ako. Sempo egg pa, saka Pork. pork ribs. Garlic. Garlic, spicy, okay. So dalawa pa lulutuin natin mga bele. So time check, 5:30. Well, shout out. Kaya okay mga belly, start na tayo. Pork ribs in garlic sauce. Bawang. So mga belly, spicy daw po. So maglalagay tayo ng konti sili. Okay dam, lagay mo yan. Magagamit tayo ng sweet chili sauce. Chicken powder. Black pepper. Okay, brown sugar. So mga belly, magdadagdag tayo na itong garlic powder. Shoutout kay Ate Hilda, anak Kuya Rod. Okay, Lara, yung ribs, go. So mga belly, mix lang natin to. So ito, pinalambutan natin kanina. Okay mga belly, mix lang natin to. Tapos pag okay na to, yun na. Thank you.
Naraga, pan-design. Gino po. Sige, tabang mo naman din. Okay, so yung mga belly, isa na lang ilulutuin natin. So simple egg na lang, yan shoutout nga pala. Ayan na, congrats nga po pala sa anak ni Sir Len Palo and Tita Maribeth Palo. Yan na, congratulations Princess Aliana Palo. Gumraduate po. Congrats po. Gumraduate po siya ng grade 12. Sibuyas, bawang. Okay mga belly, pupukulayin lang natin yung bawang sibuyas natin. Tapos yun na, sunod na to. Sipo egg tayo ngayon. Thank you. Okay mga belly, okay na itong ating bawang sibuyas. So chicken breast. Dam, gulay mo na. Gulay. Okay mga belly, sayote. Okay, mixed veggies. Ano siya rin? Chicharo. Gulay. Okay mga belly, celery. Singkamas. Pero mga belly, pakukuluan muna natin hanggang sa lumambot yung gulay natin, tapos titimplahan na natin to. Thank you. So mga belly, tapos okay na itong ating gulay. So last na to, tapos mga belly, doon gagawin yung celebration ng graduation sa kabilang resort. So yan. Lesson cream, 3. Sige, sabit. Siningan. Sige, mag-flash from mga belly. Kasi nung siguro po. Roast beef mga kabeli. Okay mga belly, chicken powder, 3 teaspoon. Gumaga. Brown sugar. Sige ko mga kabili. Stick ko daw, sabi ni Adam. Okay mga belly, lagdagan natin ng press milk. Medyo malapot eh. Ayuwi mo kay mata. So ito mga belly, para kaya lang natin kumulo dahil gatas to. Yun, kailangan kulong-kulo to. Okay, ham mga belly. Ayan mga belly, titikman ni Adam. Adam ah. Titikman namin ni Adam mga belly. Okay na mga bili, sarap na. Tasa na sopas. Hindi, okay na mo mga. Nasa sopas daw. Konting asukan. Go, pakihalo to go. So yung fresh milk go, Dam, lagay na natin. Fresh milk.
Sa mga belly, lahatin na natin itong price milk. Medyo konti lang yung sabaw eh. Di tayo naglagay ng tubig kasi. Okay, pampalapot. Start. Tutok po. Nagwawala na si Anton mga belly. So, ano na lang to? 5 minutes, pakuluan lang natin. Tapos okay na to, plating na to. Ito, pagdami ba? So yung mga belly, tapos na tayo magluto. So ibibiyahin natin to papunta doon sa kung saan gagawin po yung graduation celebration po nila. Yun. So ito na yung pagkain mga belly. Mga ganyan mga kabeli. Huwag ganyan. Wow, may tulog-tulog pa. Pwede ba i-video kami? Sabay pa yaw? Pwede. Ano ko ang talaga? Loko-loko naman talaga kayo eh. Yan nila alam. Sorry. Mukhang gumaanin na talaga. Kaya ano? Kaya? Hindi pa. So yung mga belly, kung saan tayo yan. Gagawin yung celebration ng birthday. So nandito na tayo. Okay na. Napay nyo naman ang gan. Tanggalin nyo na yung takip ng lechon belly. Hala ko malawot po eh. Sa oras hindi ako. Sa orsang. Ano? Wa? Wala pa mga kabeli. Sa oras yung biyahe.
Go, vlog pa me. Hello po. Hindi ko alam. Simba, wag na muna. Simba, ano to? Simba, ano to? Chicken. Chicken? Ito may nakabukas na. Tama na po. Okay na kaya ako? So yung mga pili, nag-start na yung ano, danger of them nila. Kagawad, ano sa'yo? Boy. Oy. So, ulitin ko lang po yung mechanics. Yung girl daw po dito sa site na to, yung boy doon sa kabila. Okay. Mechanics po ng gender reveal. Sa mga likod ng mga question marks na yan, may mga picture ng couple. So kapag boys, kuya, pag girls, si Ate Mariel. Ngayon, ang pattern nila is, ang pinakahuli nilang bubuksan nandito. Kasi nandito ang mag-decide kung sino ang gender. It's a boy. Boy yan, boy. Boy yan, boy. Kaso alisin nyo na lang. Boy. Okay, game. The first. Rain, boy yan, Rain. Rain, boy yan, Rain. Yan, nilalo. Ayun, isa pula. Siya mo rin, oh. Rain, boy yan, Rain.
So mga Beli, okay na siguro. Pwede na tayo pumiyaya na. Maraming salamat sa Follow Family. Sa kay Tatay Pedro Pendumo. Ayan o. Tay, mga gusto nyo mag-shoutout. Kahit ipendo ko, palating buhay. Hindi na mamatay yan. Congrats kaya rin. Nakalalaki ka pala. Thank you. Salamat Kabeli, salamat. Ang tagal niya ng bababae. Lagi naman ngayon. Okay. Thank you, Okay. So yan mga Beli, gaya ng dati, dito ulit kami mag-outro. Yan, salamat nga pala kay Sir Maribet and Len Palo. Saka kay Sir Miguel. Ma'am Maribet and Sir Len Palo. Saka ayan, congrats nga pala doon sa anak nila si Princess Eliana Palo. Yan, gumraduate po. Tapos congrats din kay Sir Miguel, naka baby boy siya. Congrats po. Thank you po. Gusto niyo sumaya? Opo. Hindi nga, seryoso. Opo. Okay, hati kayo ni Adam. Thank you po. Po, hati kayo ng kuya mo. Thank you po. Kuya Family po. Thank you po. Sige po. Mori and Jepoy. Thank you po. Maraming salamat. Thank you po. Tananan. Tananan. Pwede lang. Thank you po. So, ingat na lahat. God bless all. Ditong. Yes. Boss. Okay mga Beli, maraming salamat. Yan, ingat na lahat. Mga Beli, umulan na ngayon gabi na to. So yan, lumalamig na po yung panahon. Tamaga po ata yung tagulan. So yan mga Beli, ingat na lahat. Tapos maraming salamat po sa mga subscriber, kapamilya, kaibigan na nag-message sa amin dahil nga doon kay tatay. Yun. Senior Kabeli. Thank you po. Thank you. Thank you. Anton! Yes, Papa. Ayun,